Papre naman ang... Ha? Hindi pwede sa siguro ba? Kason ko lang. O nasabi? Muna. Ba? Okay na na. Hindi naman na lang ano. Apa tu bang? Ada.
Ano
15 seconds. Dre! Dre!
Remaining time 4 minutes, 14 seconds. Yan!
Shout out, Jose Brigado, Junior. Shout out, Alvin Arturo. Set up personal foul.
Remaining time for these breakdowns. Em bắt đầu không? Anong na? Shot activity.
45 seconds. 42 seconds. 5
malaki tulad ang natalo nila eh. Kaso pasok man kasi. Yung nakaitin, grabe makapag dito yung tres. Buti nga nababantayan. Yung mga nas din natin, no? Torres.
Diyan ka nang tumingin. Gago pala. Sorry, Coach! Nagdadala tayo nitong laro. Sabasang! Siya mga nata, 15 seconds bilhin na. Sila sa jangan para mo din. Nakalagas ka na yung score, 4 quarter na. Time lang. 5 minutes, ano? 5 minutes? Pero tingnan mo, inabol mo lang. Nag-20. Yo, parang nakakalata ako dito eh. Nakakalata ako, mainit na.
Kapag siniraan ng tres mamaya, baka panalo pa. Uy! Panalo na, panalo, panalo. Panalo na, panalo na. Panalo ng team ni Coach Nick. Shout out kay JP Ocampo, Bales. Shout out na galit sa mga taga-bito. Una. Coach. Papidyo ka naman. Pidyo ka, pidyo ka. Pidyo ka. Rep. So yung mga lot, dali na tapos ang mga lampang. No, kami na lampang. Shout out kay Rep. Ang alam mo daw. Gilbert Forrest, no? Kasi kagawad. Benji Ligada. No? First na yung ininamon sa mga babae. Salamat kay pagpusaw din mga ampang. Salamat din sa sa live subok ni Ilugo Kulot. Pagkulong tayo sa amon dari sa amon lampang. Exhibition games sa amon sa lapas team. Para sa ilan lang ang si teammate mga kalot. Preparasyon. Pero solid ilang mga players, no? Nagsambahan na kami. Shout out man kay Natnat. Sa Kagawad. Sa mga nag-table, no? Scorer. Nag-microphone ni Kagawad. Shout out sa, no? Sa mga barangay officials sila dire. No? Sabay pa makabalik kami kiniliwat. Kasi yan, madamo pa tayo. Siyan, the vibes.